Gayat muna tayo ng mga gulay. Tulog si Lolo guys. Bawal mag-ingay. Hindi nakikita yung ginagawa ko. Magluluto ako guys ng bihon. Kailangan maraming gulay. Kailangan sa gulay. Ayan, panghalo sa itlog. Lagyan natin ito sa itlog. May vaccine yung amo ko guys. Ngayon. Kaya need ko matatapos na magluto. Huwag na kayong tumingin sa aking mukha. Sa ngipin na lang kayo tumingin. Charot! Busy si Nancy. Ayan siya. Done. So, chidya na tuloy guys. Busy talaga. Uy. Nagdidilim yung camera ko. Masyadong makalat sa kusina ni Jen. Ayun. Huwag ka naman matapos agad-agad.